welcome to my vlog again. And today's vlog content is we will do challenge. Kabalo mo sa challenge? Kabalo mo? So the challenge for today guys is kanang magkanta mi tag-tag sa ang dili makakanta kay mo. Ang consequence is muadto siya sa mga tao diri sa palibot ug miingon siya sana all. So karon na siya ang consequence. So tanan dapat ang mukanta. So let's start. Now nag-start kami so sumilan di atong first nga challenger. So try nato kung makaya ba niya or dili. Kung dili gani, maingon siya sana all. Okay, magsugod na siya ato siyang paminawan. Pakpakan na to siya mga guys. Sana all imot. Okay, bakpakan na to siya mga kaje. Guys, puro daog, puro ni kanta. Ako pinakanindot dito kanta guys. Kaya ako ay mo react kay ako maning vlog. Pero okay ra sila mo react kay dili man ako ang kamera. So mura tingali to si guys. See you to the next vlog. Bye-bye.